Hi, Scorpio, welcome sa channel na to. Ang topic natin ngayon ay Scorpio, March, Kapalaran. Paalala lang po ng mga video ko ay timeless, general reading at for entertainment purposes lamang. So, i-expect na po natin na ang reading ay pwedeng mag-resonate sa'yo. Pwede rin hindi at pwede rin mag-resonate sa taong inisip mo ngayon. Kung hindi man para sa'yo ang reading, pwede ka naman po ng reading sa akin. Parang reading ay directly para sa'yo na talaga kung paano. Pakitingin na lang sa description box below ang instruction. So, okay, magsimula na tayo. Lagyan natin ng flash. O, yan. Okay. So, anong mensahe ang kailangan malaman ng mga Scorpio sa buong buwan ng March tungkol sa kanilang love life or career? So, kapag hindi ko maintindihan, ay gagamit ako ng ibang deck for clarification. Joseph Bius. Hindi ko naman basa dito. Pero sabi dito, you also contribute to humanity's just some Kunstwerk. Oh my God, di ko naintindihan. Make sure your rabies shots are up to date. Symbolism is just one ambulance ride away. Parang warning yung sinasabi dito. Symbolism, pay attention. Ano to? JMW Turner. Find the facts in a feeling. Nature does not sit still. The sun will rise whether or not you are there to watch it. Find the facts in a feeling. Parang sinasabi na hindi ka mahihintay ng panahon. It's now or never. So, unleash the beast within. Productivity even in pajamas. Sketch boldly and paint with a big stick. About painting, no? Kahit natutulog, nagwo-work pa din. Or kahit patulog na, nakapajama eh. Parang sobra namang, nito, hard work. Kahit sa pagtulog, tatrabaho pa din. So, clarify natin yan. At dahil malalim, di ba? May tendency magtagal ako sa reading na to at sobrang lalim ng mga sinasabi. So, okay. Ano to? Ano meaning nito? Oh. Ano to? Warning, di ba? Warning. Kasi ito. Alam ko na. Ano to? Warning para sa mga babae or lalaki. Siyempre. Na nasa relationship. Okay? Baka lang naman magkaroon ng unexpected na pangyayari sa inyo. Who knows, malay mo, mabuntis ka or makabuntis yung boyfriend mo. I mean, beware. About pregnancy, siguro kung hindi pa gusto ng pregnancy, syempre, gumamit ng contraceptives. Okay? Kasi may tendency. Lalo't kasal. Kasal. Lalo't hindi pa kasal at nag-live-in lang. At hindi pa ready sa pregnancy, beware. Or kung kasal man at buntis. Or kasal at ayaw pang mabuntis. Again, pay attention. Or kung sabihin natin kasal na at buntis na, pay attention ulit. Okay? Kasi malay mo, baka lang naman may masamang mangyari. Wala namang masama kung mag-iingat, di ba? Doble ingat.
Yun lang. So, lipat na tayo. Dito sa ano, find the facts in a feeling. Nature does not sit still. The sun will rise whether or not you are there to watch it. O, diba? Ang lalim. Oh, yeah. Oh. Oh. Oh, ano to? Ito. Ganda ang naisip ko. When it comes to career, pag nag-knock na yan sa door mo, pagbuksan mo na agad, at dahil hindi ka niya mahihintay, bago mo mabuksan pa yung pinto, nakalipat na siya ng ibang pinto. Gets mo? So, parang opportunity. Na pag nandyan na, grab mo na lang agad. Ganun. Kasi hindi ka mahihintay ng opportunity. Kasi parang may matatanggap kang mensahe. Mensahe. News. Lalo na kung babae ka. Or, baka yung babae, yung may daladala ng mensahe or news tungkol sa opportunity na sinasabi ko. Or pwede rin naman to. Ang reading ay pwede rin sa mga tao nasa business or company or may company or organization na parang opportunity na dadating, ganyan. Whether ikaw ay babae, feeling ko tatama sa babae, or babae yung dala-dala. Babae yung nagdadala ng news tungkol dito. Na parang sinasabi na, grab mo na agad. Baka kasi makuha ng iba yung opportunity na sinasabi ko. So, it's for you to find out kung ano man yan. Yung opportunity na darating sa iyo sa March. Okay? Lalo na rin dun sa, siguro tatama rin tong reading na sa mga taong nasa politika or politiko. Anyways, punta tayo sa susunod. Ito last. Unleash the beast within. Productivity, event in pajamas. Sketch boldly and paint with big stick. Oh, yan. Oh, nandun. Ang lalim naman ito. Sumakit ang ulo. Oh my God. Ano eh, pinagsama natin to. Ang dating eh, ano eh, parang ina-advise na maging productive. Mas lalo pang maging productive. Or baka may tendency na maging super productive mo ngayong March. Kung baga, may tendency na marami kang OT ngayon. Kung nagtatrabaho ka man or kung may ginagawa ka mang hobbies, eh, yun nga, baka maglaan ka ng buong araw mo dun sa hobbies or career. Kasi, ano eh, parang nakasalalay dun yung reputation mo. Therefore, parang gusto mo mag-work na mag-work. Ganyan. Yan, that thing. Diba? Parang, pag sinagsama naman natin tong tatlo, ano eh, meron kang gagawin sa March na creation mo. Parang ano eh, dito, ilalan mo yung buong araw mo doon, oras, ganun. Kung baga, overall, may positive outcome. May positive outcome na mangyayari when it comes to your creation, creativity, productivity. Gets mo? Sa March, tingin ko, ha? Baka mag-ani ka ng medyo malaking income compared sa February.
Mhm. Ano pa? Ito. Ano naman to? Ito. Overall na to. Itong apat na to. Kung ikaw man na yun, ikaw man ay yung tipo ng tao na mahilig sa entertainment or meron kang social media, kung baga, nagbibuild ka ng audience through your social media, creativity, productivity, o ganyan, sa internet. Tingin ko ha, dadami yung followers mo. Dating. Or, baka maging busy ka. Ito overall, lahat na to. Maging busy ka sa iyong pet. Kasi may aso tayo dito. Parang lahat ng oras mo nasa pet. Di ko alam kung bakit. Kali man na magkasakit siya. Baka lang naman. May makarelate eh. Ilalaan mo yung buong araw mo, oras, panahon dun sa pet mo. At tingin ko ay gagaling din siya. At sana naman, pagkatotoo tong sinasabi ko. Feeling ko kung ganun man, magkaroon ng problem yung pet. Regardless kung anong klaseng pet yan. Tingin ko, may pagbabago. Parang Pangyayari. Hindi pa matatapos ang buhay niya dahil nandito tong moon. May continuation, parang ganun dating. O yun, ganun dating. Ilang minuto na ba ito? Oh my God, 12 minutes na. Ano ba ba? Or, itong apat ulit. Ibang senaryo. Tutulungan ka ng friend mo sa iyong trabaho or sa ginagawa mo na parang super busy mo kasi. Ganun nakikita ko dito. Sa March, magiging super busy mo. Ngayon, kakailanganin mo ang tulong ng friends mo. Or, tutulungan ka ng friends mo sa iyong ginagawa. Kasi friend to. Anyway, yun na lang naisip ko. So, I think that's it for now sa mga Scorpio na napadpad sa video na to. Ay, ang galing ah. Tingnan mo, may aso dito, may aso din dito. Ang galing. So, I think that's it for now sa mga Scorpio na napadpad sa video na to. Kindly like, subscribe, and share my video to help me grow my channel. Goodbye for now.